Hello mga shy, good morning. Today is June 5 mga shy. Bali first day ko ngayon mga shy sa clinic. Ang pasok namin mga shy is alas 2 ng hapon, pero kailangan namin pumunta ng maaga mga shy, mga 11. So ang oras niyan mga shy is mga 9 AM. So kailangan ko nang mag-prepare mga 9 AM mga shy, kasi dapat 10:30 AM naka-ready na kayo mga shy, kasi anytime pupunta na yung kukuha sa amin mga shy, kasi maaga pumupunta yung driver mga shy. So of course kailangan ko magligpit muna yung kulambo ko mga shy. Hindi kasi ako nakakatulog mga shy pag walang kulambo, kaya kailangan may kulambo talaga mga shy. Kailangan kong magkape muna mga shy kasi umaga yan, pero ang ginawa ko mga shy, yung breakfast at lunch ko isa na lang mga shy para makalis. Kasi first time ko pa mga shy, so wala pa ako masyadong lutuan. Hindi kagaya ng iba mga shy, may mga lutuan, mga rice cooker na sila. Ako mga shy, wala pa akong rice niyan. So yung kape na dala ko mga shy, galing pa ng Pilipinas yan mga shy. Tapos yung parang burger mga shy is galing pa rin ng Pilipinas yan mga shy. Bali binili ko yan mga shy doon sa airport. Tapos hindi ko naubos mga shy, hindi ko nakain, so dinala ko na lang, tapos nilagay ko sa ref. Okay pa naman siya. Siyempre mga shy, dahil bago pa nga ako mga shy, wala pa akong gamit, makiinit muna tayo dyan mga shy. Mababait naman yung mga kasama ko dyan mga shy. A few moments later. So ayun na nga mga shy, pagkatapos kong kumain mga shy, nagplansya na ako mga shy ng uniform ko, kasi duty na mga 11 mga shy. After ko magplansya, maliligo na ako niyan mga shy. Bali of course, nakikihiram na naman ako ng plansya ng mga shy. Thanks kay Ma'am Joanna sa napakahiram ng plansya. So plansya muna tayo mga shy. Transition, let's go! This time mga shy, tapos na po ako nagplansya, tsaka tapos na po ako naligo mga shy. So ngayon kailangan ko naman mag-prepare. Of course hindi nawawala yung pahid-pahid sa mukha mga shy. Iwan ko kung ano yung pinahid ko mga shy. Ang dry pa rin ng mukha ko mga shy. Wala kasi ako ibang dala mga shy, kundi yan lang. Sa Pilipinas okay naman yung gamitin, pero pagdating ko dito mga shy, sobrang dry ng mukha ko. Pero pinapatuloy ko pa rin mga shy, kasi sayang naman kung hindi ko gagamitin. At syempre mga shy, hindi mawawala ang mag-cream. Yung cream nga pala na gamit ko mga shy, galing pa yan Pinas mga shy. Top Gel ang pangalan yan. Ewan ko kung okay ba yan dito mga shy, kasi parang nag-dry nga yung ano ko mga shy, yung mukha ko mga shy. So after ko mag-cream mga shy, of course hindi kailangan natin mag-lipstick konti, tsaka kailangan natin mag-kilay konti lang mga shy. Hindi masyadong ano mga shy, kasi bawal sa clinic mga shy yung super talaga na mga makeup mga shy, parang yung light makeup ng mga shy. At dahil tapos na lahat mga shy, kailangan ko nang magbihis. One eternity later. At ngayon mga shy, pababa na ako niyan mga shy, kasi nag-ring na yung bell mga shy. Doon kasi namin malalaman mga shy na nandyan ang driver mga shy pag may nag-ring na bell mga shy. At of course mga shy, before ako bababa niyan mga shy, kailangan nakapatay yung aircon tsaka yung light mga shy. So mga shy, nandito na kami sa Derma Clinic. May mga kasabayan nga pala ako mga shy sa van. Bali 4 kami mga shy nakasakay. At hanggang dyan lang po mga shy, kasi first time ako, hindi pa ako pwede mag video.